Hey guys, welcome back to my YouTube channel. And tuturuan ko kayo kung paano magsalita ng Bicol Part 9. Ang mangirit sa Bicol ay magtawa. Ano ba? Bakit ka nagtatawa? Sa Tagalog nun. Sa Bicol nun ay kung ano ka nangingit. Ang kunin sa Bicol ay paano. Halimbawa, kung ano mo si lapis sa kahon. Sa Tagalog, sa Bicol nun, sa Tagalog nun, kunin mo ang lapis sa kahon. Ang magtutol sa Bicol ay umayos. Halimbawa, umayos ka sa pagklase. Sa Bicol nun ay magtultol ka sa pagklase. Ang bado sa Bicol ay damit. Halimbawa, pag gayon ang damit, halimbawa, maganda ang damit mo. Sa Bicol ay magayon ang bado. Ang pabakal sa Bicol ay pabili. Halimbawa, pabili ng teddy bear. Sa Bicol nun ay pabakal ng teddy bear. Ang barato sa Bicol ay mura. Ay, ang muras sabi ko ay barato. Halimbawa, barato ang bado. Halimbawa, barato ang bado. sa Tagalog ay mura ang damit mo. Ang matibayon sa Tagalog ay ang galing. Halimbawa, ang galing mo magtugtog. Sa Tagalog nun, isabi ko nun, matibayon ka magtugtog. And thanks for watching. Flex me, thumbs up, and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video.